Tapos na ang shoutout natin. Ayan na. Yan tini, ay baso mo na yan tini, mga kabaso. Alumaw. Ano na ba ito? Pugabay. Hindi, papibaso na yan tini. Gamitin kayo ni. Gami-gami. Paano may burger ko na ako? Magluto ka na dyan. Libre ka dyan eh. Nandito ang pagtulak mo. Yun po inigami. Kaya yung inigami. Kami. Bang. Mapahang kabalo. May titinda lang eh. May video. Siya nga taman dito diya kuya bravo. Saan pala ako? Lupin. Activity dyan. Naman ni. Hanggang ano? Tapos ang laman. Sabi dyan, pala. Kalalis ko laban eh. Walang alis hanggang
Naw, lahiro po yung ako naw. Tapos ng delivery, mga idol. Nagpamerienda si Kuya Bravo. Tenda muna kami. Ang mga Pero masakit kung inawan natin sa sama. Hindi, mahirap yun talaga. Nalala na utang sukuko ko sa atin. Hindi, ang kape baso niya din mo. Galaan Kuya Bravo yun. Nalala na utang sukuko ko. Hindi na nakang kumat. Dito yung ice mo. Ice. Pinay ka naman ilaw. Hintay limam. Wala ka. Kaya mo pa. Kabanting karga sanay na. Ay lagi kagan sanay. Hindi babayaran. Babayaran. Hindi ko mo lang. 33 sa 35. Meron mo. Wala ka mo. Yan po namimigay po ng pera sa Kuya Bravo. Okay. Tagal pa ako sumahod sa YouTube.
pula. Yeah! Tingnan po lang to. Tingnan po lang. May balance yung minus 5. Di ko 40 lang. Ito. Ayun ba po ni? Tingnan po lang to. Wala na pa. Parang kiri, mananap ka. Palay king, kaya agad yan. Pala. Agad sila nagpalata. May payak mga sibae.